So, sa mga madam, in fairness ha, hindi siya masakit sa mata, unlike nung una kong binili. Kasi nung una kong binili, pack, unang try pa lang, umapdi yung mata ko, naluha ko. Pero ito, pack. Hi mga madam! Welcome to my channel. Dane Ramos here, and for this vlog, we are gonna do a try-on ng contact lenses na we got from Shopee, and it's from ELLIECOO. It's from ELLIECOO.PH. Thank you so much, ELLIECOO.PH, for sending me 2 pairs of contact lenses na pwede nating itry ngayon sa vlog natin. This is also for the Morena madams out there na hirap mamili kung anong contact lenses ba ang babagay sa kanila. So, if you are interested kung ano bang pinili ko na tingin kong babagay sa ating mga Morena, just keep on watching. Dyan, kahit hindi Morena, kahit yung mga hirap lang mamili ng contact lenses, I chose the neutral colors o yung color na hindi malayo talaga sa mata natin. So, ang pinili ko ay yung clear. Char! Syempre, may color yung pinili natin. So, hindi clear yung pinili ko. Ang pinili kong color is brown and ash or brown and gray. Ano natin? Kasi alam nyo naman, nagkaroon ako ng bad experience dun sa una kong binilhan. Kulang yung pinadala niya. So, ito. Yup. This is the first pair ng contact lens natin from ELLIECOO. And meron pa tayong isa pa. So, they sent me 2 pairs of contact lenses, of soft contact lenses. Kita ba siya? So, again, thank you so much, ELLIECOO.PH. Ilalagay ko yung link ng shop nila sa description box below. Unahin na natin itong, nakasulat kasi sa labas, gem. So, parang gem type yung design niya, ng contact lens niya. Expiry is March 2025. This contact lens is 14.5 mm. So, okay, buksan na natin. Sealed siya. Okay. There you go. Look. Really cool. So, first na nabuksan ko yung color brown. So, syempre, para sa mga Morena, ang pinaka-safe na color is brown talaga. Kasi, parang ang brown, okay siya sa maputi, okay siya sa Morena. Wala siyang masyadong pinipili. So, yun din yung color na pinili ko. So, let's try this kung meron ba siyang effect sa atin or kung ano yung effect niya sa mata natin, lalo na kapag Morena type ka. Okay, so buksan na natin. Meron na silang kasamang container. Lininis ko na yung mga container nila. Tapos, meron na rin akong biniling dati pad kasi meron na akong contact lens. So, meron na rin akong solution naman na galing sa Executive Optical. Hindi naman kamahalan yung solution nila. Nasa 100, wala naman siyang 150, I think. Okay, so, lagyan na natin ng solution yung lalagyan ng contact lens. So, before natin itry yung contact lens, ibabad muna natin siya sa solution. So, ito yung itsura niya. Nababad ko na siya. Siyempre, hindi ko mapakita. Baka matapon siya pag ginanon ko. So, mamaya ko i-video. Try na natin siya. And, nakita ko na yung mga reviews nito. And actually, sa totoo lang, madami ang gumagamit ng ganitong brand ng contact lens. And safe naman. So far, wala naman ako nakitang negative na review or negative na nangyari sa kanila. So, let's try it. Okay, try na natin. Siyempre, buksan natin yung mata natin. Kahit malaki na siya. Uy! Fairness, ha? Ang dali niyang suotin. Alam mo kasi, yung first ko na binili, so kung nakita niyo yung, yung previous vlog ko about contact lenses, makikita niyo doon na nung paglagay ko ng first na contact lens, humapdi yung mata ko, pero ito wala. So, I'm wearing the brown shade contact lens now. At mas magaan siya sa mata kaysa doon sa unang in-order ko, Fresh Lady yung tatak. O, diba? Mukhang natural lang. Now try the second pair. It's gonna be the gray color contact lenses. And by the way, mga madam, sa shop nila, hindi lang puro contact lens kasi I also got this.
It's the Acne Pimple Patch. O, diba? So, itatry ko to. Tingnan natin kung mag-work sa akin. Perfect na perfect sa mukha ko yan kasi puno na naman ako ng tigyawat. And, ito na nga. Itatry na natin tong gray naman na color. So, na-excite ako sa gray kasi at least may kakaibang color yung mata. Okay, suot na natin yung sa left. Suot nyo lang yung mata nyo. Yung camera na rin yung ginagawa ko ng salamin. Total, malaki naman yung mata ko. Hindi na ako mahihirapang magagad. Pero ito, unang try ko, bongga siya agad. Ayan. So, ito yung color gray. Hindi ko alam kung gray ba yung nakita nyo. Yung gray din ba yung itsura niya sa camera. Pero, okay naman siya. Mukha naman siyang natural. Hindi siya yung sobrang sumisigaw na, huy, contact lens ako. Diba? Bongga na. Halagang less than 150 or less than 200. May contact lens ka na. And it's good for 6 months. So, hindi ka na nalugi, diba? Just make sure sa mga contact lens nyo na lagi nyo silang nililinis. Kahit mahal pa yan, kung burara naman kayo sa contact lens, ay nako, talaga may infect yung mata nyo. There you go. Ayun, ayan na. Diba? Hindi masyadong sumisigaw yung contact lens. Diba? Parang natural lang siya. So, perfect yung color niya. Gray for the second pair. Tapos, ito yung box nila. May label siya. May instruction din kung paano suotin and everything. Okay, so ito yung products na galing ko from ELLIECOO. This is the gray contact lens. This is the brown one and the pimple patch. That's it para sa ating contact lens vlog. Again, if you want to order from ELLIECOO.PH, you can visit their Shoppee page or Shoppee account. And very responsive si seller. So, kung may questions kayo about sa product nila, i-message nyo lang sila, i-chat nyo lang sila, and nagre-reply sila agad. Overseas yung product nila, okay na okay yung reviews at mabilis din dumating. So, thank you so much, ELLIECOO.PH, and thank you so much, mga madam, for watching. Again, this is Dane Ramos. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell.